Kaspa ang Philippine Coast Guard habang nagtatalumpati nakatayo sa tabi ni Harris ang mga tauhan ng Philippine Coast Guard na kinilala niya bilang mga frontliners sa pagsusulong sa karapatan sa West Philippine Sea or rather sa South China Sea, hindi lang ng Pilipinas kundi pati ng mga ibang malayang bansa. The United States and the broader international community have a profound stake in the future of this region. America's prosperity relies on the billions of dollars that flow through these waters every day. And we are proud to work with you in your mission. Bago sumakay ng BRP Teresa Magbanwa, nakipagpulong muna si Harris sa mga residente at mangingisda sa isang fishing community dito sa Puerto Princesa City. Dito raw niya narinig yung mga kwento ng mga ordinaryong mamamayan kung paano nakakaapekto sa kanilang kabuhayan ang panghihimasok ng mga dayuhang barko sa karagatan ng Pilipinas. Kabilang na dito ang pangharas at pananakot, pag-ubos ng supply ng isda, pagdumi at paninira sa kalikasan. So this is how I see it. To protect the economic vitality of these communities, to protect the ecosystems they rely on, and to protect lives and livelihoods, we must uphold international rules and norms. Alam mo, Pia, ang mensahe ni Harris ng pakikisa sa Pilipinas, binigay niya sakay ng barko na nasa aking likuran na ipinangalan sa isang bayaning Pilipinas sa ating kasaysayan na nakipaglaban noon sa mga dayuhang puwersa, kabilang na ang Estados Unidos. Pia. David, kahit hindi niya talaga binanggit ang China, no, napakaliwanag kung sino talaga yung pinatatamaan. So, tinanggi na nga, David, ng Beijing yung mga ulat kaugnay ng insidente doon sa Pag-asa Island noong nakarang linggo. May sagot ba mga otoridad dyan sa Palawan ng Western Command, halimbawa, o ang Coast Guard? Well, Pia, tumanggi na nga magkomento, no? Ang AFP Western Command na naglabas, yung unang naglabas ng ulat kaugnay sa komprontasyon umano ng mga tauhan ng Philippine Navy at Chinese Coast Guard noong linggo ng umaga na sa naging pahayag ng Chinese Embassy kahapon. Ayon kay Vice Admiral Alberto Carlos, sinabihan raw siya na tanging ang Office of the Press Secretary na lamang muna ang magsasalita kaugnay sa isyong ito. Ang provincial government naman ng Palawan ayaw na rin muna magkomento hanggat hindi pa ito nakakakuha ng kompletong detalye kung ano talaga yung nangyari. Narito ang pahayag ni Palawan Governor Denny Socrates. I'm still waiting for the formal briefing that will be given us by Western Command. So right now, I am under a self-imposed gag order. My opinion might only muddle the issues, considering that there are national security and international relations complications, angles. Patuloy naman ang pagsasagawa ng karagdagang investigasyon ng AFP Western Command at isusumite raw nila ito, yung kanilang report, maaring bukas sa Malacanang, Pia. David Santos nagulat ng live mula Puerto Princesa, Palawan. Sa pangako namang paigtingin pa ng Amerika ang seguridad ng Pilipinas, ano nga ba ang implikasyon nito sa relasyon ng bansa sa China at sa US, lalo pa ngayong umiiral ang tensyon sa West Philippine Sea? Ang sagot mga eksperto sa report ni Carrie Cater. Mas malakas na seguridad para sa Pilipinas mula sa Estados Unidos. Isa ito sa mga pangako ni US Vice President Harris kay Pangulong Marcos sa kanyang pagbisita sa bansa. Bilang hakbang, balak ng Washington na dagdagan pa ang kanilang mga base sa Zambales, Cagayan, Isabela at Palawan, mga lugar na nakaposisyon sa harap ng superpower na China, Taiwan at maging sa Korean Peninsula. Pwede itong gawin sa pamamagitan ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA, bagay na tinutulan ng ilang eksperto. We should scrap EDCA. Number one, it violates the Constitution. It is not pursuant to our interests. When we allow U.S. preposition equipment and troops in our country, which could be used in an aggressive war or confrontation with China, we allow our territory to be used in a manner injurious to another state
From the very beginning, I think the EDCA is unconstitutional. Not only should we disallow additional 5 bases, we should make a declaration that the previous 5 bases that they are in is unconstitutional, and it's an attack on our sovereignty. Naisakatuparan ng EDCA para sa implementasyon ng Mutual Defense Treaty o MDT ng US at Pilipinas. Naniniwala ang mga eksperto na dapat muling bisitahin ang MDT pero hindi na dapat ito palawakin pa lampas ng 2023. All of these things are pointed at China, and yet the pretext is they're putting up this EDCA thing supposedly to help us in natural calamities. Are they making us stupid, or are we really stupid to believe that? Under the MDT, an attack on Philippine forces will be considered as an attack on the U.S. If the attack comes from the U.S., what do? Are we involved? We have to revisit the MDT just to make sure that it remains a defense alliance. Sa ngayon, tama lang daw na panatilihin muna ng Pangulo ang MDT para hindi magkaproblema sa US. Pero kampante ang mga eksperto na hindi gagawa ang Amerika ng hakbang para lalong mapalapit ang Pilipinas sa China pati na sa Russia. Para kay geopolitical expert Butch Valdez, mahalagang ideklara ng Maynila ang sovereignty nito sa Beijing at Washington. Dapat daw malinaw na ayaw nitong magpagamit at maipit sa gulo sa pagitan ng dalawang superpower. We should stop playing games. We have to assert our sovereignty and tell the people, like the United States, that their warships and war material are not welcome here in the Philippines. Give the same kind of warning to China. Iginiit din ng mga eksperto na hindi sapat ang katayuan ni Pangulong Marcos na quote, friend to all, enemy to none. Dapat daw ay may kaakibat itong aksyon, lalo na sa nagpapatuloy na tensyon sa South China Sea. Carrie Cator, CNN Philippines. Hati naman ang reaksyon ng mga eksperto sa planong Civil Nuclear Cooperation Deal ng Manila at Washington. Para kay Roque, isa lang itong show of force ng US sa mga kakompetensya nito sa nuclear energy na South Korea at France. Kung matuloy ang kasunduan ang magsisilbing legal basis para sa pag-export ng US ng nuclear equipment at materials sa Pilipinas. Naniniwala naman si Valdez na may kinalaman pa rin ito sa pagpapalakas ng EDCA. Nang tanungin rin ang China tungkol sa pagbisita ni US Vice President Kamala Harris sa Palawan, sabi naman ito, wala namang pagtutol ang China sa mga pakikipag-ugnay ng Estados Unidos sa mga bansa sa Asia, pero dapat daw ay para ito sa regional peace at stability at, quote, not damaging to other countries' interests. Atin namang makakausap ngayon si Philippine Ambassador to the US, Babe Romualdez, na kasalukuyan ring nasa Palawan. Magandang gabi po sa inyo. Nasa Manila, I'm sorry. Ambassador Romualdez, thank you very much for joining us. Well, can you give us very briefly, sir, a wrap-up of what transpired during the visit of US Vice President Kamala Harris, and include also, sir, what you thought of her words when she was in Palawan, when she talked about well, without mentioning China, but obviously referring to China? Well, I think it's been very clear from the very start that the United States has already recognized our win at the Arbitral Award, and they support us completely. And I know for a fact that the United States has made it clear also that they will stand by their allies, and we have a mutual defense treaty with the United States since 1951, and we have the EDCA, which has been signed a couple of years ago. So this is an ongoing agreements that we have with the United States, which they're honoring, and we are also honoring. I think that that's very clear, and so what the Vice President Harris said in Palawan is merely just emphasize that kind of alliance that we have with the United States. Can you tell us a little bit, sir, also about the visits, the talks of
Vice President Harris, with President Marcos, and also with VP Sara Duterte? Well, the vice president's visit here to the Philippines obviously involved a courtesy call on the president, and the same message that was given to the public on the commitment of the United States on our in our alliance has been very made clear. But I think what's also very important is that when President Marcos went to New York and met with President Biden, there are many things that during that meeting that was sort of like a commitment coming from the United States that you tell us what we can do to help you, especially. And as we all know, President Marcos has been very clear that he would like the economic activity between the United States and the Philippines to become much stronger and perhaps even accelerated because of the president's desire to make economic prosperity as one of his cornerstones of this administration. And so we are doing that. In fact, the United States has made many commitments along the lines of clean energy, which was mentioned in your report about the nuclear power plants that the United States is working on and developing the modular nuclear power plants for clean energy, which will also help us because we do need energy in the next 2 years. Our requirement for energy is very high. And we also are into food security, which is also another important aspect of our relationship with the United States. They're going to go into full-blast development of our agricultural sector. They're sending a number of experts here to the Philippines in the next couple of months and in the years to come to be able to help us in developing new technology for our agricultural sector. And many other aspects of our relationship have been discussed by both Vice President Harris with our Vice President on education also, of course, and with President Marcos and all those things that I just mentioned. Ambassador, let's go back to one of those aspects of our relationship with the United States defense. EDCA, it's gaining, getting a lot of attention again, and we have the usual reactions. No, people complain. Some people complaining about how this is, whether it is unconstitutional or we should not allow this. However, is the Marcos administration committed to this? That we're going to give them 5 more extra additional locations under the EDCA agreement? Well, first of all, the fact that the unconstitutional part that's being discussed is erroneous. This has been in effect over the past, even during. I think this was signed during the time of President Noynoy Aquino, and of course, President Duterte also had the EDCA, which she also tried to abrogate the visiting forces agreement that was reinstated shortly before he left office. And so President Marcos is just continuing the agreements that have been signed long before he became president. So that is in place, and I don't think that there's any change that will be forthcoming, unless, of course, our Senate, our Congress decides otherwise, or some other mechanism that will mean for us to review this. But we review. First of all, let me be very clear that the review of the MDT has been ongoing every year. We have the Mutual Defense Treaty Board, which meets at least every year. And to just go over which includes the Visiting Forces Agreement and which includes the EDCA. All of this is being reviewed by our armed forces together with the armed forces of the United States. And all the issues surrounding this to improve it or to change some of the things, the aspects of this agreement come into that particular board or the meeting that takes place. We also have the bilateral strategic dialogue, which will take place here in Manila early next year, where all of these things, again, are going to be discussed to be able to complete our whole aspect of the agreement that we have, not only on our security, but also, again, on our economic part. And finally, Ambassador, I just wanted to ask you also about this incident at Pag-asa Island. Of course, Beijing denies that it ever took place.
it's not based on reality daw itong report that you had a Philippine Coast Guard ship towing the debris of the Chinese-made rocket. Hinarang daw ng Chinese Coast Guard, kinuha sa kanila. Hindi daw totoo. How do we look at that? How do you look at that? Well, definitely, I think the instructions of the president was to look into it. This is not the first time it has happened that there's been a missile that was fired and the debris fell into our shores. No? So, but this is being looked into very carefully, and of course, we will send the right message to China on exactly what happened there. You know, we always have to be very careful in just simply going ahead and making conclusions without really looking into these things. For as long as nobody got hurt, but the fact that it happened in our shores is something that we have to always look into, and we definitely will. Philippine Ambassador to the United States, Babe Romualdez. Sir, thank you so much for joining us tonight. Susunod, mapapalitan na nga ba si Benjamin Diokno bilang Finance Secretary? May sagot dyan si Pangulong Marcos. At higit 100 katao nasawi kasunod ng magnitude 5.6 na lindol sa Indonesia. Yan at iba pang mga dapat ninyong malaman dito sa Newsnight. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa sinina at ka-bloom sa kahumot, suwali ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric Conditioner, dunay stay fresh technology. Sinina at ka-bloom sa kahumot. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS Pride Bar, dini ang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sa kumsum sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac adunay germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa biste sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Anti-Bac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus, I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart. Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing,
Ito ang News Night sa CNN Philippines. Ako si HONTIVEROS. Sinagot ni Smart Pangulong dishwashing Marcos paste, ang ilang mga manufactured by isyong ACS kinakaharap ng Manufacturing, kanyang ISO administrasyon. certified, world-class Kabilang dito ang quality. insidente sa West Philippine Sea at ang napapabalitang balasahan sa kanyang gabinete. Radio Philippines Network, DXKT 1071 sa inyong mga radyo, ang Radyo Ronda sa Davao. Alam mo, yun nga yung unang-unang tinanong kay Pangulong Marcos nang humarap siya sa media kanina sa Pasay City. Ang unang tanong sa kanya ay tungkol sa napapabalitang pagbabago sa kanyang gabinete, lalo na sa posisyon ng Finance Secretary. Ayon mismo sa Pangulo, hindi totoong papalitan niya ang kasalukuyang kalihim na si Benjamin Diokno. I don't know where it comes from. Why would I do that? We've assembled a great team. We're trying to go down a certain direction. It's a very, very poor time to, as they say, change horses in midstream. Naunang itinanggi ni Diokno ang balitang papalitan siya ni Albay Representative Joey Salceda. Sabi ni Diokno, maganda ang relasyon nila ng Pangulo at magkaibigan sila ng kongresista. Itinanggi rin ni Salceda ang balita at sinabing makikipagtulungan nga daw siya kay Diokno. Sa insidente naman sa pagitan ng Philippine Navy at Chinese Coast Guard sa Pag-asa Island, sinabi ng Pangulo na maaaring magpadala ang bansa ng note verbal sa China. Ayon kay Ginoong Marcos, kapansin-pansin na magkaiba ang ulat ng dalawang panig. Issue. Of course, I have complete trust in our Navy. And if this is what they say happened, I can only believe that that is what happened. So we have to now ask the Chinese, why is it that their account is so different? And it's much more benign. These are the things that we need to work out because with the way that the region, our region, Asia Pacific, is heating up. Baka may magkamali lang, may mistake, may misunderstanding, then lalaki yung sunog. Dagdag ng Pangulo, importante ang kanyang magiging pagbisita sa Beijing sa Enero para maresolba at mapigilan ang mga insidenteng gaya nito. Tinalakay din ang pagsuspende kay Benny Antiporda bilang Acting Administrator ng National Irrigation Administration. Sinuspende siya ng Office of the Ombudsman ng 6 na buwan matapos ireklamo ng mga abogado, opisyal at empleyado ng ahensya. Happened all when I was away. So I've asked them to give me the background on what happened. Yeah, but the function of the NIA is not going to change. In fact, I suppose parang if there was that conflict inside the agency, baka ngayon na nawala yan, baka mas gumanda pa ang takbo. Tiniyak ng Pangulo na hindi maaapektuhan ang takbo ng ahensya dahil di umano'y marami namang marunong na opisyal doon. Pia? Paige, kaya nyo nakausap si Pangulong Marcos dahil humarap siya sa tauhan ng Career Executive Service, no? So ano naman yung natalakay niya sa mensahe sa kanila? Pia, klaro yung mensahe ni Pangulong Marcos kanina. Pinaalalahanan niya sila na huwag silang gagawa ng mga bagay na maaring makasira sa tiwala ng publiko. At bilang tauhan ng gobyerno, sinabi niya kaya sila nandun sa posisyon na yon ay para paglingkuran ang taong bayan. Giniit din ni Marcos ang kahalagahan ng digitalization sa gobyerno, lalo na sa post-pandemic economy. Tiniyak din ni Marcos na susuriin ng kanyang tanggapan ang isang memorandum circular na nagpapalawig sa otoridad ng ilang opisyal hanggang sa katapusan ng taon. Matapos ng event sa Pasay ay dumalo rin ang Pangulo sa Galing Pook Award sa Malacanang, kung saan pinarangalan ang mga lokal na pamahalaang may makabagong proyekto at programa. Sinabi niya sa kanyang mensahe doon na malaki ang magiging papel ng mga LGU, lalo na sa bagong ekonomiya. Balik sa'yo. Nagulat ng live, Paige Javier.
Bago pa ang naging pahayag ng Pangulo, una nang itinanggi ni Secretary Benjamin Diokno na magbibitiw siya bilang kalihim ng Finance Department. Wala raw alam ang kalihim kung saan galing ang balita. Mas tinututukan daw niya ang kanyang trabaho at kung ano ang mas nakakabuti sa bayan. Iginit din ni Diokno na maayos ang relasyon nila ng Pangulong Marcos. I don't know where this is coming from, right? I'm old enough in this game to even bother about this. Okay, I just work non-stop, unceasingly to do my job, and I always think of what's the greatest good for the greatest number. Okay, para sa bayan. Naglabas din ng sariling pahayag si Albay Congressman Joey Salceda na napapabalitang papalit kay Diokno. Sinabi ng mambabatas na hindi siya interesado na maging kalihim ng Finance Department. Kontento na raw siya na sa Kongreso siya makaimpluwensya sa fiscal policy. Pinabulaanan din niya na may natanggap siyang alok ng posisyon kay Pangulong Marcos. Kaibigan din daw ni Salceda si Diokno, kaya malamang na pagtatawanan na lang daw nila ang balita sa kanilang pagkikita. Hindi pa rin nakalusot sa Commission on Appointments si Social Welfare Secretary Erwin Tulfo. Naunggat kasi ang conviction niya sa 4 na kaso ng libel noong siya ay isang mamamahayag. Posible raw kasing makaapekto ito sa kanyang tungkulin dahil ito ay matuturing na crime of moral turpitude. Natanong din ang kalihim sa kanyang citizenship. Naglingkod kasi siya sa US Army mula 1988 hanggang 1992. Hiniling niyang sagutin na lang ito sa isang executive session. Maging ang pagkakaroon niya ng mga anak sa iba't ibang babae ay naungkat din dahil sa dami ng tanong ay na-move muna ang petsa ng deliberasyon ng appointment ni Tulfo. You know, we make mistakes when we are young. I mean, come on now. I mean, we're in the media. Nobody's perfect, you know. I mean, but we make mistakes, right? But what is important is you do what you have to do. You take care of your children wherever they are, whoever they are. If it's your child, then you do what you must do to support them, to feed them, clothe them, send them to school. And most of them are professionals now. And then we communicate, including the moms. That's what you want to hear. Pinatututukan ni Pangulong Marcos sa mga small-scale mining operations sa bansa. Kailangan daw bantayan ng DENR ang safety at health programs. Karamihan daw kasi sa mga maliliit na minahan ay iligal ang operasyon. Dahil dito, wala man lang silang proteksyon. Namamatay din daw mga trabahador dahil wala silang sapat na training at safety measures sa mga minahan. Handa naman daw i-review ng DNR ang mga mining law sa bansa na magsusulong sa kaligtasan ng mga minero. Balita sa ibayong dagat, hindi bababa sa 162 ang patay kasunod ng magnitude 5.6 na lindol sa Indonesia. Ayon sa West Java Governor, higit 300 katao ang sugatan habang nasa 13,000 naman ang inilikas. Sa tala ng US Geological Survey, tumama ang lindol na may 10-kilometer depth sa Cianjur region. Wala namang naging banta ng tsunami. Ayon sa kanilang Disaster Management Agency, higit 50 bahay at 4 na paaralan ang winasak ng pagyanig. Nagpapatuloy ang search and rescue operation sa mga na-trap sa mga gumuhong gusali. Gaya ng Pilipinas, kabilang ang Indonesia sa tinatawag na Pacific Ring of Fire na karaniwang niyayanig ng lindol at pagputok ng bulkan. Sa Dominican Republic, halos 2,000 bata ang ipinatapon ng walang kasamang magulang sa gitna yan ng aksyon ng Dominican government na i-deport ang mga hinihinalang undocumented migrants sa kanilang bansa. Ayon sa United Nations Children's Agency o UNICEF, nasa 1,800 na mga bata ang dinala ng Dominican immigration sa kalapit na bansang Haiti. Kinikwestiyon tuloy ng ilang kritiko kung paanong nalaman ng Dominican authorities na sa Haiti nakatira ang mga bata gayong wala silang identity documents. Inaakusan din ng Dominican government ng racial profiling, chaotic execution at pagsasawalang bahala sa karapatan ng mga pamilya. Pero tumanggi silang itigil ang deportation.
Sa Amerika, naibenta ang ilang love letters ni American singer-songwriter Bob Dylan sa halagang $669,000 US dollars o tumataginting na 38 million pesos. Ayon sa RR Auction, 44 na sulat ang ipinadala ng binatang si Bob sa kanyang nobya na si Barbara Ann Hewitt. Isinulat dito ng singer ang kanyang mga pangarap sa pag-awit at ang nararamdaman kay Barbara. Na kay Barbara pa rin ang mga sulat hanggang sa mamatay siya noong 2020. Ilan sa mga sikat na awitin ni Bob ang Like a Rolling Stone at Mr. Tambourine Man. Abangan kaso laban kay suspendidong Bucor Chief Gerald Bantag at mga akusado sa pagpatay sa broadcaster na si Percy Lapid didinggin na bukas. At handa na nga ba ang Pilipinas para sa same-sex marriage? Ang detalye sa pagbabalik ng Newsnight. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay mas alaga, mas protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing, para siguraduhin ngipin ay mas alaga, mas protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts with vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sa gumsum sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Balikan natin ang Dahil ang pinakamalaking unique balita ngayong toothpaste, araw may Max bago Protect lumipad formula. pabalik ng Amerika si U.S. Vice President Kamala Harris. Binisita niya ang Palawan, Helps ang stop probinsyang cavities even before they pinakamalapit start, sa while West keeping Philippine breath fresh Sea. with Hindi regular man use. direktang binatikos pero tila pinatatamaan ni Harris ang Gina sa kanyang pagpunta sa Palawan. Sa pagbisita niya sa PRP Teresa Manganwa, isa sa mga pinakabagong barko ng Philippine Coast Guard, muling ginit ni Harris ang pakikiisa ng Amerika sa Pilipinas laban sa pananakot at pagkakapit Ito ng ibang ang bansa sa South RBN, China. Radio Philippines Network, Rally DXKT our allies and 1071 partners sa inyong against mga radyo, ang unlawful Radyo and Ronda sa irresponsible Davao. behavior.
When the international rules-based order is threatened somewhere, it is threatened everywhere. As the United States has long made clear, we support the 2016 ruling of the UN Arbitral Tribunal, which delivered a unanimous and final decision firmly rejecting China's expansive South China Sea maritime claims. The tribunal's decision is legally binding and must be respected. Inikot ni Harris ang BRP Teresa Magbanwa sabay binigyang pagkilala ang kontribusyon ng Amerika gaya ng training at dagdag na kagamitan para mapalakas pa ang Philippine Coast Guard. Bago nito, nakipagpulong din si Harris sa mga residente at mangingisda sa isang fishing community sa Puerto Princesa. Pinabulaanan ng Chinese Embassy ang kwento ng militar ukol sa nangyaring tapatan ng tropa ng Philippine Navy at Chinese Coast Guard sa Pag-asa Island noong linggo. Iniulat kahapon ng Western Command sa Palawan na kinolekta ng Navy ang pinaniniwala ang piraso ng Chinese rocket na namataang palutang-lutang malapit sa Pag-asa Island bago mag-alas 7 ng umaga. Pero habang hinihila ito ng mga sundalo, hinarang raw sila ng Chinese Coast Guard. Nagkasigawan sa gitna ng dagat at saka pinilit daw ng Chinese Coast Guard na makuhang debris. Dagdag pa ng militar, bagamat nangyari ito sa loob ng teritoryo ng Pilipinas, kusa raw nagbigay daan ang mga tropang Pinoy para maiwasan ang dumala pa ang sitwasyon. Ilang oras matapos ang insidente, nakarinig naman ng sunod-sunod na pagsabog ang mga nasa Pag-asa Island, pero kinukumpirma pa rin ng mga otoridad kung ano at kung saan ang pinanggalingan ng mga umano'y pagsabog. Sagot naman ng Chinese Embassy, ang mga ulat na ito ay hindi pareho sa mga tunay na nangyari. Ayon daw sa kanilang Foreign Ministry, nakita na ng Chinese Coast Guard ang piraso ng rocket na lumulutang sa dagat, pero bago pa man nila ito nakolekta, nakuha na ito ng Navy or ng Philippine Navy. Matapos daw ang, quote, friendly consultation, isinauli naman ng Philippine Navy ang rocket debris at nagpasalamat pa raw ang Chinese Coast Guard sa mga ito. Wala umanong nangyaring pagharang at forceful retrieval o pag-agaw ng debris. Tumanggi nang magkomento ang mga AFP Western Command sa naging pagtanggi ng Chinese Embassy. Ayon kay Vice Admiral Alberto Carlos, sinabihan raw sila ng tanging ang Office of the Press Secretary na lang muna ang magsasalita sa isyung ito. Ang provincial government naman ng Palawan ayaw na rin muna magkomento hanggat makakakuha ito ng kumpletong detalye kung ano talaga ang nangyari. I'm still waiting for the formal briefing that will be given us by the Western Command. So right now, I am under a self-imposed gag order. My opinion might only muddle the issues, considering that there are national security and international relations complications, angles. Patuloy naman ang pagsasagawa ng karagdagang investigasyon ng Western Command at isusumite raw nila ang kanilang report maaring bukas sa Malacanang. Tuloy na bukas ang preliminary investigation sa inihaing reklamo laban kay suspended Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag kaugnay sa kasong pagpaslang sa radio broadcaster na si Percy Lapid. Kahapon lang natanggap ng abogado ni Bantag ang subpoena. Paano kaya makakaapekto ito sa takbo ng kaso? May report ang aming senior anchor correspondent, Pinky Webb. Walang nakikitang problema si Justice Secretary Boying Remulla kung humingi ng extension ang kampo ni suspendidong Bureau of Corrections Chief Gerald Bantag para sagutin ang mga reklamong inihain laban sa kanya. Sa programang The Source, sinabi ng kalihim na hindi ito makakaapekto sa proseso ng kaso. That will be up to the prosecutors, but I think that usually we grant these motions. These motions are usually granted by the prosecution. In fairness to many of those that are saying that they lack time to study the case or to even respond to the allegations therein. So most of the time, it's granted. Kasalukuyang pinaghahanap pa rin ng mga otoridad si Ricardo Zulueta, ang isa pang itinuturong mastermind sa pagpatay sa radio broadcaster na si Percy Lapid. Pero mahanap man o hindi si Zulueta, paniwala ni Remulla, may laban ang kanilang kaso.
Sinagot din ng kalihim ang naging pahayag ni Bantag na hindi siya susuko sakaling kasuhan at mag-issue ng arrest warrant habang nakaupo sa pwesto si Remulla. I don't see where Luto is because the judge will be the one to determine whether or not the case presented is valid or not. So, drama lang yan, Pinky. It's drama. Face the music. He has to face the music because that's what criminal cases are all about. When you are made to account for what you did. That's it, Pinky. I don't see any merit in what he's saying. He wanted to fight, no? And flight is an indication of guilt. The more guilty he will appear if he does not show up. Samantala sa isyu naman ng ginawang paghuhukay sa bilibid na tinatayang nasa 9 na palapag ang lalim, pinag-aaralan na rin ng DOJ ang posibleng kaso na isampa laban kay Bantag. Una nang naiulat na pumasok sa isang joint venture agreement si Bantag sa isang pribadong kumpanya na Atom. Pag yan, tinambakan pa natin ulit, bibili pa tayo ng filling material. So nawala na ng gobyerno, di ba? The government lost something already with that. And the time itself that it will take to repair this damage. This Atom Corporation that has been working with him has been they're practically executing a void contract. Ginawa nila executory na yung void contract by moving earth. Kasi dapat yan, groundbreaking lang yan nung inimbita nila ang Pangulo ng Pilipinas, President Duterte, noong 2020. December 2020 yata yun, nung inimbitahan nila 2 years ago para mag-groundbreaking. Nung nalaman ng PMS na walang basis itong joint venture agreement na to in law, ay hindi nila pinayagan pumunta ang Pangulong Duterte doon. So, if they try to this contract, this can also constitute some sort of plunder. Kasi kung talagang binenta niya na at lahat, talaga may loss na sa gobyerno dyan. Meron na siyang attempt to get property of government without passing through the process. Isiniwalat din ng kalihim ang problema pagdating sa mga kabahayan sa likod ng medium security compound na kumukonek sa kuryente ng kulungan sa pamamagitan ng jumper. May jumper sila papunta sa likod. Very dangerous. Tsaka masusunog yung linya natin sa loob ng medium security kung puro jumper papalikod. Overcapacity. 200 bahay na naka-aircon. Who lives there, sir? Bucor personnel. O kaya yung mga paupahan nila. Rental homes na pinapaupahan nila sa labas. Nagpapaupa ho sila ng bahay? Sa labas? Yes. O ganun nga eh. Kaya nga kailangan i-upload natin, saraduhan na natin itong Muntinlupa dito. Okay. Kasi nga parang ano na to, naging kanya-kanyang nakaw na eh. Kanya-kanyang kalokohan na. Pati nga, kung titingnan natin, Pinky, pagka hindi natin tinigilan talaga ang mauubos ang lupa dyan. Nasa kamay na raw ni Pangulong Bongbong Marcos kung tuluyan na nitong sisibakin si Bantag sa pwesto. Pinky Webb, CNN Philippines. Nababahala ang pamilya Mabasa sa balitang patay na si Bucor Superintendent Ricardo Zulueta. Ayon kay Roy Mabasa, kapatid ni Percy Lapid, nagpunta ang NBI at PNP sa 2 address ni Zulueta pero hindi rin daw ito natagpuan. Maging ang pamilya raw nito ay walang alam at contact sa kanya. Dadalo raw bukas si Mabasa sa preliminary investigation at umaasang sisipot din si Bantag. Napakalaking concern yan, hindi lang sa akin, kundi sa publiko. Kasi ina-expect ng publiko na lalabas ang katotohanan dito sa mga pahayag na ginawa ng mga gang leaders na idinagawit yung pangalan ni Ginoong Zulueta at ni Ginoong Bantag. Kung mawawala si Ginoong Zulueta, ay magkakaroon ng vacuum doon sa ginawang investigasyon sapagkat madalas na nabanggit yung pangalan ni Ginoong Zulueta doon sa affidavits ng mga gang leaders. Hindi pa raw handa ang Pilipinas para sa same-sex union at sa pagpasa ng Sexual Orientation, Gender Identity and Expression o SOGI Bill. Ito ang iginiit ni Justice Secretary Remulla nang tanungin sa isang press briefing kahapon. Malabuan niya na maipasa ang ganitong batas sa Pilipinas kung saan karamihan ay Katoliko. And it's a matter of policy that whether we will accept it or not. And I think that we know as a country that we are not ready for that. That's the only thing that's sabi natin culturally, our values may conflict with many of the values that they want to impose upon us.
Kaugnay ng balitang yan ay nagkasagutan ang religious at family-oriented groups at LGBT advocates sa pagdinig ng anti-discrimination bill sa House of Representatives kahapon. Umalma rin ang ilang human rights groups sa mga naging pahayag ni Justice Secretary Remulla sa ginanap na Universal Periodic Review sa Geneva, Switzerland. Iginit nila na taliwas sa sinabi ni Remulla, hindi umano sinisira ng civil society groups ang reputasyon ng Pilipinas sa international stage at handa daw silang makipagtulungan sa gobyerno para mapabuti ang kapasidad ng bansang matugunan ang human rights violations. Si Remulla ang kumatawan sa Pilipinas sa Universal Periodic Review na ginawa sa Geneva. Sa halos 300 rekomendasyon, 200 lang ang tinanggap ng Pilipinas. Kabilang sa mga hindi tinanggap ay ang issue ng same-sex marriage, abortion at divorce. Ang mga ito raw ayon kay Remulla ay may conflict sa kultura at relihiyon ng bansa. Yung hindi nila pagpayag na sumailalim ulit tayo sa Rome Statute or sa International Criminal Court, no? At yung hindi sila magko-cooperate sa ICC. Napakalaking manifestasyon yon na may impunity sa Pilipinas. Red tagging is a prelude to the killing. It lays down the premise of the killings and therefore that creates in itself impunity. Samantala, nanawagan ng dagdag sahod at seguridad sa trabaho ang ilang grupo ng manggagawa sa gobyerno, kabilang ang mga grupong kawani laban sa kontraktualisasyon at National Public Workers Congress sa mga umaapela ng dagdag sahod. Mungkahin nila ang nagawing 33,000 pesos ang minimum wage kada buwan ng isang manggagawa para makasabay sa patuloy na pagtaas ng mga bilihin. Hiling din nila na mula 2,000 ay itaas sa 5,000 pesos ang allowance ng mga nagtatrabaho sa gobyerno. Sa katapusan ng buwan, inaasahan ang mas malawakang pagmarcha ng mga grupo ng manggagawa para sa kanilang hinihiling na taas sa sweldo. Ditong Hunyo lamang, huling nagtaas ng minimum wage sa Metro Manila na nasa 570 pesos. Batay sa datos ng IBON at nabinatay din naman sa datos ng National Wages and Productivity Commission na dapat ang 5 kataong pamilya 1,100 ang kikitain kada araw. So times 30, 33,000 yan. At kaya nyo naman po i-imagine nyo na ganun talaga ang, kumbaga, kung gusto mong mabuhay ng desente, ang iyong pamilya, dapat mga ganung halagang tanggapin na sahod ng mga kawani at pati na rin sa mga manggagawa sa pribadong sektor. Yung sinasahod ngayon ng mga kawani, halos di na sumasayad sa kamay ng mga pambayad utang, tapos ang taas ng mga bili, mas mararamdaman pa yan ngayong Pasko. Hindi pa nakakabahala ang pagsipa ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Ayon yan sa Health Department. Sabi ni Health Officer in Charge, Maria Rosario Vergere, nasa 100 kaso lang ang pagkakaiba ng daily case average kumpara sa nakaraang 2 linggo. Pero paalala ng DOH sa publiko, mag-ingat pa rin sa mga pagtitipon, lalo na ngayong Pasko at Bagong Taon. Kung tayo po ay nakakatanda, kung tayo po ay may ibang sakit, like comorbid conditions, kung tayo ay bata, obese, hindi bakunado, alam natin na kailangan pag pupunta tayo dyan sa mga gatherings na yan, kailangan mask tayo, piliin natin magpabakuna bago magpapakasukan para magprotektado tayo. Susunod, San Beda Red Lions at CSB Blazers nagharap para makapasok sa Final Four ng NCAA. At mga natitirang miyembro ng OPM legend na Apo Hiking Society may concert. Manatiling nakatutok dito lang sa CNN Philippines. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified World-Class Quality. ACS. Para sa sinina kakabloom sa kahmot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina kakabloom sa kahumot. Charm Facon, bangong kumakabloom. Charm Facon, dali kay may bangon sa
Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar. Dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kaya ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sa kumsum sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa Pride Anti-Bac Detergent, limpyo ang nilaban, knockout ang bakterya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Anti-Bac adunay germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa biste sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Anti-Bac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng antivirus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Itong Soap. News Night Manufactured dito sa by CNN ACS Philippines, Manufacturing muli ang Corporation. pinakamalaking balita ISO ngayong certified, araw. world-class Nakalipad na quality. pabalik ng America's US Vice President Kamala Harris. Pero bago yan, binisita niya ang Palawan, ang probinsyang pinakamalapit sa West Philippine Sea. Pinaliwanag ni Philippine Ambassador to the United States Baby Romualdez ang kahandaan ng pagbisita sa bansa Kaya ni mag-smart Harris. dishwashing Sa panayam paste, po sa pang heavy-duty kanya-kanina, hugasin. sinabi ng opisyal na pinagtibay pa lalo nito ang matagal ng relasyon. May double tanggaling formula, tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 dishwashing paste. The United States has already recognized our win at the outcome. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. The United States has made it clear also that they will Radio stand by their Philippines allies. We Network, have a mutual defense treaty with the United States since 1071 sa inyong mga 1951, radyo, ang and we Radyo have the Ronda EDCA, sa which has been Davao. signed a couple of years ago. So this is an ongoing agreements that we have with the United States, which they're honoring, and we are also honoring. I think that that's very clear. And so what the Vice President Harris said in Palawan is merely just emphasize that kind of alliance that we have with the United States. Binalikan din ni Romualdez ang magandang bunga naman ng pagtungo kamakailan sa US at pakipag-usap din mismo ni Pangulong Marcos kay US President Joe Biden sa larangan naman ng pagpapalakas ng ekonomiya. I think what's also very important is that when President Marcos went to New York and met with President Biden, there are many things that during that meeting that was sort of like a commitment coming from the United States that you tell us what we can do to help you, especially. And as we all know, President Marcos has been very clear that he would like the economic activity between the United States and the Philippines to become much stronger and perhaps even accelerated because of the president's desire to make economic prosperity as one of his cornerstones of this administration. Nagtamo ng ankle injury ang tinaguriang The Saint na si Dwight Ramos sa laban ng Levanga Hokkaido kontra Kyoto Hanaris sa Japan B-League 2022-2023 season noong nakaraang linggo. 5 minuto na lang ang natitira sa fourth quarter nang magkaroon ng right ankle sprain si Ramos matapos mag-layup at bumagsak sa paa ng kalaban. Nakagawa si Ramos ng 11 points, 6 rebounds at 4 na assist. Nagtapos ang laro sa score na 99-84 pabor sa Kyoto Hanaris.
Sa NCAA, nagharap kanina ang San Beda Red Lions at College of St. Benilde Blazers para makapwesto sa Final Four ng Liga. Parehong determinadong makapasok ng dalawang koponan sa Final Four at makakuha ng twice-to-beat advantage. Lamang ang San Beda noong halftime sa score na 51-42, pero bandang huli ay nanalo ang CSB sa score na 82-73. See the level of play of San Beda Lyceum. San Beda just beat Letran by 20 points. They look really good right now. Twice to beat advantage in the Final Four. We have to earn that spot. Sa entertainment, ang American singer na si Taylor Swift humakot ng parangal sa American Music Awards. Ang balitang yan at iba pang showbiz updates. Ihatid sa atin ni Sam Sadwani. Sam. Yes, Pia, sunod-sunod ang panalo ni Taylor dahil big winner na naman ang singer sa 50th edition ng American Music Awards na ginanap sa Los Angeles. Kasama sa kanyang napanalunan ang Artist of the Year, Favorite Female Pop Artist, Pop Album, Favorite Music Video, at Female Country Artist. Kasama rin sa nanalo ang BTS bilang favorite pop group at Dove Cameron as New Artist of the Year. Kamakailan lang humakot din ng award si Taylor sa MTV Europe Music Awards. Sa ibang balita, makakasama ang history-making Pinoy pop group na SB19 sa much-awaited Head in the Clouds Manila concert na gaganapin ngayong Disyembre. Makakasama nila sa konsyerto ang Japanese singer na si Joji, Chinese singer na si Jackson Wang, pati na rin ang Indonesian artist na sina Nicky at Rich Brian. Ang concert ay gaganapin sa December 9 and 10 sa SM Festival Grounds sa Parañaque City. Speaking of concerts, dalawa na lang po sila. Magtatanghal ang mga natitirang membro ng OPM legend na Apo Hiking Society ngayong Disyembre sa Muntinlupa City. Magkakaroon si Jim Paredes at Boboy Garovillo ng isang special show na gaganapin sa 19 East sa December 8. Inanunsyo ito ni Paredes sa isang Facebook post kung saan sinabi niya na he's both excited and nervous daw. Only 200 seats are up for grabs sa special show na ito. Kamakailan lang pumanaw ang kanilang miyembro na si Danny Javier. At yan ang update sa Showbiz Spotlight para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat sa iyo, Sam Sadwani. 33 araw na lang bago magpasko. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Martes, November 22. Magkita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Hontiveros at ito ang Newsnight.